Ano si Matena mo kanya baging ko anak ko. Ha? Kaya mo tsakan. Dok, bisa matagitsulok. Mota anak, pati magkawenak. Markamatin dyan ko, Dok. Awang gafe, nga nanon ikaw. Ngay tuldok ni Kiyo about TikTok ka step paryano tsakan gafe ang amuniyaw, ha? Kung step 1, 2, 3, 4. Okay, natin dyan no. First step ni Kagday, paano yung abono kunay. Sa katunay, nakakastain lang, pati imano po po ko, no. Sige, ang nag-gafe ni, magbalak. Sir, ano to order nyo? Iyakan, idanamyagang kang igado, mondonggo, pati sinagang. Tidanam pa ka to, singot nga niyang nasili na. Ikaw ko ba, Robin? Gusto ko tayo, kaldereta, niyang pasik kanton, idam mo gafenin. Pati danom. Long. Hani, gusto mo regalo kanyo Pasko, ah? Santa, gusto ko matalan yung brief kun kasi si Sala yan napisipisang. Sige, mapadahet tagaso aro. Gusto mais candy? Nguya kalabit. Singot. Buko sa aladyaw. Marik. Katang pila man ang blit. Baka lulu ka, makido ka ni mama kong kwarto, miski mahal mga peso. Gusto? Kaya.